Usually, guys, she is cold, but she opened the window. It's weird. Why you open? Oh, you just got there yourself? Yeah, I got here just now and then I let mom in. Oh my God, she been throwing up like crazy. Alam ko naman na ako yung may kasalanan. Hi guys! Andito pa rin ako guys. Buhay na buhay pa rin. So, nag-usap kami ng asawa ko at saka sobrang tagal mag-usap. Sabing daming daldal ni itong asawa ko. Sabi pa niya, Han, ito Han, kunin mo ito Han. May ano sa laundry Han? Nagda-dryer yung underwear at saka panty Han. Kunin mo Han, dalhin mo. Dahil sa inakuhan. Patayin mo yung anuhan, yung heater Han. Oh, may steak pa dun Han. Kunin mo, dalhin mo. Oh, may Popeyes. Bago yan binili ko, dalhin mo rin. Sabi ko, Jesus Christ! Ang dami. Ang dami talaga guys. Sat-sat ng asawa ko guys. Ay nako. Sabi ko, wag na Han. Madami ka ng request. Hindi ko na dalhin yun. Dahil hindi ko ng food. Nilutuan ko nga siya ng shrimp para may makain siya dito. Kaso, ang ano ng asawa ko, grabe ng asawa ko. Ay, sus, ginoo ko. Ipadala lahat kahit gutom na siya. Padala. Sabi ko, anong akala mo sa akin? Gutom? Patay gutom? Huwag mo akong ganyanin. Anyway, so time check, it is already 12:49 ng hapon and hindi nga ako nakapag-edit kasi nagba-vacuum ako sa kitchen. At saka I was cleaning the bathroom upstairs, guys. Oh my God, yung bathroom, guys! Ganun nakatkapal yung mga hugaw dun. Ay nako. So, I linis-linis and then after that, pagkatapos nun, ang ginawa ko is, nag-ano ako. Ang dami yung mga meal dito, guys. Nagtapon. Oh, guys, itong asawa ko at saka ina niya, kapareha sila yung mga papel, tapon og hindi na tinitignan guys. Yun ang problema ng asawa ko. Sabi ko, pareha lang kayo ng ina mo ha. Tinatapon og mo dito at saka tinatapon og pinafile mo. Ang kapal-kapal na. I'm gonna look at it later when I have time. Sabi ko, like I never know you. Maraming mga importanteng papel, maraming mga bayaran. Sabi ko, bayaran mo ito ulit na to. Last month pa ito, walang bayad-bayad. Kasi hindi ako nakaputan dito, di ba? Hindi ako palaging andito. So, hindi ko nababayaran, hindi ko na ano yung mga bill dito, mga bayaran dito, hindi ko na sulatan para ibayaran. Yung mga tax, guys, yung problema yung tax, guys, kasi wala na ako dito. So, now, starting receiving na sa mga tax at saka wala ako dito. Yung ina niya ang kumukuha ng mga papel. So, ngayon, makakalimutin yung ina niya kahit saan-saan na lang nilagay. So, ang problema ko, yung asawa ko, kung yung mga tax namin, dalawa mag-asawa. Kasi may tax na rin ako, guys. Itong Google, guys. Tinatax ako ng Google, guys. Ay, nako talaga. Ang liit-liit ng income ko dito sa Google. Tinatax ako. Ay, sako. Wala akong matanggap nito, guys. Puro lang bayad tax. Ay, nako. Tumataas-taas unti yung buhok ko, guys. Diba? Yung remember, guys, yung... I don't know if you guys remember na yung nagpaputol ako ng buhok. Na galit ako na hindi ako makamove on sa pagputol ng babae. Di ba grabe itong pagkaputol sa babae ba? Dito talaga. Bakit kayo guys, bakit kayo yung mga heartbroken, naghiwalay ka ng boyfriend mo, and then pagkatapos nun, ang nangyari, paganda ka, di ba? Papayat, paganda, paputol ng buhok. Ay naku, paiba-iba talaga style pag magka-break up sa partner. Noon, iba talaga ako noon guys, kasi ang naalala ko lang yung doon ako sa Cebu, yung nag-break up kami ng uyab ko. Yung shoota ko. Ay, grabe. Paduding-duding ko, guys. Kahit in love pa kasi, in lababo, kahit nagloko na. Kahit nagloko na lagi, guys. Kahit alam kong niloko niya ako. Pero, parang yung puso mo ba, hindi makamove on. Ang resulta, pasumangil, pagkaroon ingno na, like, pretending na meron kang binili doon, palabay-labay ka with kaibigan, with friends, kaibigan. At saka pag nakita, na-remember ko guys, pag nakita mo sa madam, hey! Parang wala lang ba? Parang wala. Pero ang puso, ay, ganito, tut. Ganito, ganyan ang puso, tut. Pero pero ipakita mo sa kanya na, ay, parang wala lang ba? Hey, kumusta? Ganyan. And then, lakad. Pero yung puso, ganito, nakita ko siya. Hinapak-hapak mo yung best friend mo, nakita ko siya. Ay, nako, kaloka talaga. Ganon, no? Bakit kaya ganon? Hindi ko talaga ma-explain. Yung scientific. What? May scientific yan, guys, pero hindi natin ma-explain. Iwan ko ba? Hindi lang ako, wag na tayong magpakaaron ingnon. Wag na tayong magpa-pretend na walang nararamdaman na parang, kaunting kirot. Ganyan, kapag nakikita kayo ng ex nyo. Pero yung ex na sobrang, ay, nakuloko-loko, wag na tayong, pwede hindi na makita.
okay lang. Kapag nakita, wala lang. Pero yung mga nakaraan na mahal mo at saka wala kang choice kasi niloko ka. Pero may naramdaman ka pa, pero hiwalay na kayo, wala ka nang magawa, ganun na lang buhay. So, at kung nakita mo siya, yung heart mo ba parang jumajumpi-jumpy. Jumajumpi-jumpy. Yun, ganyan guys, kapag, mahirap ng ganyan guys, kapag may asawa na. Pero yung wala ka pang asawa ba, hindi ko naman ibig sabihin na ngayon na may asawa na ako. Yung wala ka pang asawa ba, bagong hiwalay, ganyan. So, naalala ko lang yung naranasan ko noon, grabe, paduding. Sa Bisaya pa guys, paduding, paso-paso. Fashion show sa kalsada para makita ng ex. Ay, naku, kalokohan. Kalokohan. Bakit kaya ganun? Kapag nagbe-break, mga ilang buwan, hindi ka pa makamove on. Parang, kahit anong gawin mo sa sarili, magpaganda ka at saka magpa-fashion show para makita ng ex. Para ibigin ulit. Ibigin mo ulit! Alam nyo ba, gustong-gusto ko itong raincoat na ito kasi it's sheer, ano siya guys, itong raincoat na ito, binili namin ni Tammy ito, I think, Walmart, I'm not sure, but, I forgot, but nabili namin ito, hindi naman siya mahal, pero maganda talaga siya sa ulan guys, at saka also, it's like, convertible. Sasakyan yun, convertible, ano yun? Reversible. So, kung ayaw mo siyang parang ringkot-ringkot ito, pailalim mo siya at saka ito yung sa ibabaw ito. Kunin ko lang yung biyanan ko guys. Hindi, ano na bang oras? Ibilin ko kayo guys ha. Ibilin talaga. Ano ko kayo, ilagay ko kayo dito. Dito ka lang ha. Bantayan mo tong bahay. Anyway guys, so babalik lang ako guys kasi kunin ko yung biyanots ko. And yun, so, I will see you later. Saka yung ulan gumagrabe. The rain is getting harder guys. And hi guys, we're in the traffic guys. Usually guys, she is cold but she opened the window. It's weird. Why you open the window? Your hot? Huh? My breathing is getting short. Hi guys, andito ako sa bahay ng sister-in-law ko guys. Anyway, if I don't know if you can see me. Andito ako sa driveway nila. Pinasok ko lang yung biyanan ko sa loob. Oh my god. Nagsusuka-suka yung biyanan ko guys. Grabe. Lahat ng kinain niya, sinuka niya. Buti na lang, merong ziploc bag palagi sa side sa passengers. Yung biyanan ko makaano. Sino naman ito? Hello? I just got here in Andrea's house. Oh, you just got to Andrew's house? Yeah, I got here just now and then I let mom in. Oh my god, she been throwing up like crazy. Wow, he must have had crazy traffic. Traffic, the whole 684, the whole 84. Holy Yeah. I'm telling you Wow, that that's crazy. I told mom I'm gonna go home mom and then I let the dog out and then let's see what's gonna happen. I will drop you off to Andrea maybe later. Oh, you went home. Oh, you went home first. No, I didn't. And then I decided when I went to exit, I said, oh, what the heck it is. I'm just gonna drop mom. She been throwing up, hun. When I let her, she cannot even move. She said she will gonna like. Oh, Andrea's here. Hold on, and I will call you back. Okay. Bye. Bye. Hi guys. Grabe guys. Going home na guys. And grabe yung traffic kanina guys. Ay na, hindi ko grabe. Sa lahat, galing sa bahay, galing sa isang bahay patungo dito sa sister-in-law ko, yung traffic. Unbelievable. And so what I did, I just put my mother-in-law to ano ito ay ano man ito ay itong taong mag-drive ba way klaro mag-drive like they drop my mother-in-law to my sister-in-law's house and pagkatapos nun and but all the drivers going crazy right today. Like I've been in the traffic and now they're like slowing down here. What the heck? It's just
sabi ng kapatid ng asawa ko, malapit na ako sa bahay. So, sabi ko, hintay. Okay, sige, hintayin na lang kita. Sabi ko, sige, hintayin na lang kita. Yun ang nangyari, guys. Alam nyo ba, alas 8 ako almost 24 oras ko nang iniwan yung dalawa doon. Naluka ako, kawawa naman yung dalawa. Hi guys, I was here already a long time ago. I'm so mad with this dog. I'm so mad. Tignan nyo. Pagdating ko dito, hindi yan dahil sa ako ang late. Yung ibang aso nga, nakapaghintay. Itong dalawa, alam ko namang matagal ako. Pero, dapat talagang anuhin sila ba na hindi pwede yan ganyan. Pakainin ko tong dalawa. Ayaw ko kayong pakainin ngayon. Ay, nako, talaga. Alam ko naman guys, na din ako, nagigilty ako ba dahil alam ko naman na ako yung may kasalanan. Matagal akong umuwi. Well, actually, dahil sa biyanan ko. Saka dahil sa traffic din. So, yun. And so, yun. Maliit yung accident nila doon sa truck. At saka, ang ginawa ko kaya lumalaki kasi I sprayed it with a Clorox. It's a Clorox na pang ng urine, pang tanggal ng amoy, at saka stain. So, yun. So, I sprayed it and then another chemical for cleaning. And I vacuum it. Like, the pit cleaner, yung machine para sa kanila talaga for accident. Not happy with you. Come here. Say sorry to mama. Say sorry. Say sorry to mama. Come up. Say sorry to mama. Say sorry. Say sorry. Say sorry. What? Do you wanna go outside? Okay, go outside. Dinner na tayo, guys. Ito yung ko, guys. Bangus, rice, and vegetables. Ang gutom. Ay, nagutom ako. Kakalinis. At saka yung kinain ko lunch, lang. Yung turkey na binigay ni Tami. Yung sliced turkey. At yung muffin. Yun lang. Ako na tawag nito, ng lumoy ba? Dahil sa gutom. At saka kakalinis. Tumutuyok yung ko. Pananaw. Yung pananaw ko ba ni tuyok? Like this. Turn. Anong tuyok ay? Habs! Scare me. Kinukuhit niya ako. Hinawakan yung elbow ko. Sabihin na andun daw siya. Habs, not every mama eat. You get something. Ang gulay sarap. Anyway, it's time for me to get my laptop and do my thing, guys. Mamaya pa ako punta sa taas dahil alam nyo naman, pag pumunta ako sa taas agad, kailangan ko pang palabasin sila, kailangan pang maghintay konti, and yun. Tignan nyo ito. Yan siya eh. Itong isa. Dimple Earth. Si Haban dun sa ginanyan ko siya kay para matuyo ba. And matuyo yung and hindi siya nakakonek sa wood. So parang open siya the other side, each side. Kaya ganun. Very unhappy ako sa inyo, ha? No. Who did it over there? Oh, no. Bad girl. You're a bad girl. The two of you. No, you too, bad girl. Tignan nyo. Kailangan ko talang pagpagalitan, guys. Kasi kapag hindi pagalitan, ay nako. Good luck to me. Or good luck sa bahay na ito. Or good luck sa floor. Kasi masira. So anyway guys, mag-i-edit lang ako ng video guys. At i-end ko na din itong vlog. Thank you guys so much for watching. I appreciate it so much. And kita-kits na lang tayo bukas. Good night guys. Thank you guys so much for watching. Thank you guys. Bye-bye. Good night guys. Bye-bye. Ako kinakabahan talaga ako. Yun yung